cool down your body and your blood pushes up to warm it up. Dahil parang may mabaon si Mister patungong trabaho guys, so bubangon ako dito na sobrang aga para ipaghanda yung baon niya at kailangan ko ding ikat itong chicken guys kasi excited akong ipabaon sa kanya yung chicken piccata, pasta at yung ganun. Guys, natulog ako kagabi guys mga 1 o'clock. Sobrang late na talaga. I think that was 1 o'clock. And now it's 3:34. So kaya gusto kong balik matulog. Sobrang ano yung mata ko dito. Hapdos ba? Very sore. You already know I'm getting for you, so why are you gonna run me for it? It's just garbage, huh? Yes and no. It is garbage. You're gonna use that fork. Seriously? I'm trying to use my feet. You complain lots and lots. You complain lots. Stop complaining lots. Garbage. You know that. It's a screen. I don't care. You don't know anything. What are you gonna Stevie do? said the projector is ready. And what are you gonna He's do? thinking about bringing it to me this weekend. Outside. Outside. So, apa ni? Bye, hon. Love you, hon. Outside. Napagalitan ko si Mr. dito guys kasi kahit ano-ano na lang yung mga dinadala galing sa trabaho, mga basura. Para sa kanya hindi siya basura pero magagamit pa talaga yan siya kapag meron kang movie theater. Kaso wala man kami movie theater. At itong asawa ko hindi din siya umaalis kapag hindi talaga ako, okay? So kaya nagtambay-tambay siya dyan hanggang ngumis-ngumislit itong aking pagmumukha, no? Kailangan talaga maging okay bago siya alis patungong trabaho. Ganyan po yung peg niya kapag hindi wala sa mood ang iyang asawa na Pinay. Few hundred years later guys, nakaligo na si Indamirian at ginagawa ko lang itong orange vitamin na juice para naman hindi masisira kasi mga iilan na din yung tinapon ko dito, no. 3 something na dapat nagising yan, mga 2 o'clock para maligo at magkape. And then ngayon late nagising. Ngayon nagmamadali siya. Ang dadalhin po niya sa kanyang baon is itong ginawa niya na pasta puzzle. Siya po yung gumawa and then kinakanya, preserve. It looks okay, yung ito. So, dalhin po niya ito kasi binilhan ko siya ng, di ba binilhan ko siya ng gift niya. So, ito siya. So, ngayon, gamit na gamit niya guys. Kasi mag-init na lang siya ng pagkain dyan. Pag maliit talaga. Magdali-dali dyan na siya. Kawawa talaga yung baby. Kawawa yung baby ko. Asa na yun? The other side's gonna go. Make sure that there's no coyote or a skunk. Okay na. Nagkasya, pero sobrang bigat. Nilock yung sasakyan, hindi ako makapasok. Kalokohan ito asawa ko. Nasa garahean na nga yung sasakyan. Nilalak pa talaga niya. Alam nyo, itong garahean ko, maisip ko ba, pwede siyang, kung walang gamit, pwede lagyan ng ng kama. Ganun ba? And then matutulog dito, ganun. May pinto doon. And then pwede ito, malaki talaga, which is, I'm so happy na nakita namin na tami itong bahay na ito. Kasi, talagang masasabi ko na, I'm very, content. Si Tami, kahit anong gawin, hardworking talaga yan. Since 12 years old pa yan nagtatrabaho. Dahil gustong magtrabaho ng sobrang bata, naputol yung daliri niya. Binalik yung daliri kasi naputol sa lawnmower. Snowblower. Pinasok ang kamay habang nakauna, putol lagi. Right, 'cause it's flat enough. I know. What? I need to color this, right?
You do? It's not sure it's a dress for me. That too. I think it was supposed to rain today, but I'm not sure. It rained already. Careful driving. I'll talk to you later, huh? Love you. It's foggy outside. Good morning again, guys. Gagigising ko lang. Nagbalik ako ng tulog. Oh. Kasi nga, it's early kanina. And then, hindi din ako makatulog ng maayos dahil nakikinig ako ng Habs, stop whining! Good, too early, ha? Lagi na lang umiiyak. Nasanay na siya, guys. Nung nilabas ko siya doon sa labas, gustong-gusto na niya makatitira doon. Palagi. So, yung asawa ko, nag-yaw-yaw kagabi kasi kahapon ba. Tumawag siya sa akin. Sabi niya sa akin, itong trabaho, tinawagan daw siya, sabi niya. And, sinabihan siya na kung pwede daw, magbiyahe siya papuntang ibang state, 2 state. Meron daw ang kailangan. Sabi ko, wag yun kang aalis dong. Kasi kung aalis ka, and then konti lang yung sweldo, konti lang yung bibigay sa'yo, wag na lang. Mag-drive ka. Papuntang estate. Doon ka madisgrasya, simba ko, kasi matulog lang yan siya usahin. Yun yung delikado sa kanya pag mag-drive, kasi magtulog-tulog ba. Kapag mapagod, makatulog, yun yung pinakadelikado talaga sa kanya. Good morning, Vietnam! Good morning, Vietnam. I have a headache, guys. My husband is hungry. He's eating with the doggy. And of course, Habs is there, honey. What is that Trump said that don't take this medicine, blah, blah, blah? Tylenol. It's been raining, so which is good kasi it's been weeks, guys, na walang ulan. And then the leaves is just sticking everywhere. Kasi nag-change color na nga dahil sa temperature, pababa ng pababa. Yesterday it was not cold, han. It's kind of like early in the morning, the fog is crazy, and then it's like humid, han. Like when I open the window, the floor is sticky. The humidity is crazy. Good. So kailangan naghagok na. Naaguroy. Tubigyan natin ang mga bulaklak para masaya. Napabayaan ko kasi. So, ito yung aming grocery store dito. Mini grocery. Look, mini grocery ni Inday Mary Ann. At meron pa dito. Meron pa dito sa area na to. Pero, ang problema, asa ni Tami ilagay ang capers at saka sun-dried tomato. Yun na yung hindi ko talaga magets. Ang daming kape, guys. Ang daming tomato sauce, look. Hanggang likuran pa yan dyan, oh. Kuha tayo ng manok for the dog. For the dog. I want to eat steak tonight, guys. Ang bahay ko is kapag hindi mo titignan yung mga sulok-sulok, hindi mo talaga malalaman na ang dami naming gamit. Ngayon, nakalimutan ko na meron pala akong mga nilalagay doon na para pangluto ba. Yung parang mga seasoning at saka yung para sa oven ilagay. Kalakot. Ay. Kasi guys, sa daming gamit, hindi ko na talaga alam kung anong meron kami. Roxy. Pati nga si Tami, hindi niya alam mo anong meron dito sa bahay. Ang dami pa sa basement. Be quiet.
And also, kailangan kong tawag nito. Bukas aalis ako, punta po ako ng Asian store kasi si Mister nag-request guys. Alam nyo kailan yan? 2 weeks ago pa yan request ng lumpia. Gusto niya ng lumpia, so kaya nag-request siya at lulutuin natin yan kasi kapag paminsan lang talaga yan siya mag-request. So kaya kailangan kong gawin yan kasi sabi niya masarap daw yung lumpia, snack. Don't do that. Meron siyang guys sa kanyang ulo ice pack because of the headache, and I have a headache pero it's connected to my eyes now. It's like too much cell phone, I think. That's why you should act like you got to cut out your nose. So. Blood flow. Yes, you cool down your body and your blood pushes up to warm it up. That's how it works. You know that? I think your brain have a shock when you get cold. You get shock. So guys, matulog na kami guys. Good night.